Hello sa 1 million viewers dyan. Mega mega love shoutout. Don't forget to thumbs up si host naman dyan. And thank you very much sa patamsak dyan. Hello sa 2 million viewers. Ayan, thank you very much sa pagdalaw. Ayan, don't forget to thumbs up si host. Yun ayan. Hello to Sir GMC channel. Ayan. Thumbs up. Ayan, to Ning Inday. Hello, mega shoutout sa inyo dyan. Visaya Vlog, ayan. Wait lang, bibigyan kita ng jacket. Tamsak na Tamsak si host nag-LS pa ako. Aguroy. Ay, ayan, thank you very much. Aguroy, nagpatamsak di kada. Buti may signal ka na dyan. Dati akyat ka pa ng bundok. Ano Sir James channel, nandito ako sa sa city. Nandito ako sa city. At Neng Inday, mo din na Mia ka nag-LS na. Ayan, thank you very much to Neng Inday. Ayan. Ka naman Sir James si palamsak naman dyan. Ayan, namiya jud how ang giingnan. Ayan, kamusta na ba si si Motor Jack channel? Ayan, kamusta na ba? Ayan. Baka naman, Nening V, pa-help naman dyan. Baka naman, Ning Inday, papasukin mo yung iba dito. Ayan. Sa'yo mo cellphone, say. Mo cellphone. Paumas ako ba karidyo? Pauman ako karidyo. Karidyo ra. Ayan, thank you very much to Sir James channel sa pabidyo dyan. Bisa gitawag ni Ikan. Maman love tayo woman karong. Ako? Si Jan nawag. Jan?
Ayan, thank you very much. Ayan, 5 million viewers. Mega mega love shoutout sa inyo dyan. Pakilala kayo para mabigyan ko kayo ng jacket, guys. Awang load kay Kuan man. 50. Ayun guys, baka naman tamsak niyo si host. Aray. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Hindi naman man. Sana all lahukas. Igang. Ayan, thank you very much guys sa tamsak dyan. Baka naman. Moda ni Dong og tagbi. Moda ni Dong og tagbi. Ay ngano day. Ayan, thank you very much. 4 million viewers dyan. Baka naman be i-share ni nga ang kuan be sa GCB. Ayaw pagbilanggan. Pamanggon. Nani ko tong budkilaton. Para iganga jud se. I-search ba? Facebook Live ka? Yan, 4 million viewers dyan. Hello, mega love. Shoutout sa inyo dyan, guys. Thank you very much sa sa pagdalaw sa LS ko. Nga mas luwi na. Sana nalatan regalo makadung og syudad. Thank you very much guys sa pag-support nyo sa LS ko guys. Ha? Oh, 8. Kaya sa di 11. Lunes. Oh. Sa taron. Oh, Friday. Oh, Martes. Sana all Hamis. Sana all Hamis. Hamis, Boroy. Martes, taron no, Martes. Martes. Merkules, Jueves, Biyernes. 9, 10, 11. Oh, Biyernes de ang ayaw pag binayot ay ngilad. Judy na ma'am. Ayan, thank you very much guys sa patamsak dyan at 3 million viewers dyan. I-share sa lagi itong kuan be, kinihang LS sa GC ba?
Ayan, thank you very much guys sa pa-BG-BG nyo yun guys. Ayan, thank you very much. Sa dagang salamat nun Ning Enday. Ayan, mao di ay namiha kay nag-LS. Hahaha. Ayan, bagong dikit ko yan si Ning Enday. Ayan, very supportive din pala. Very supportive. Ayan, tambay lang. Ayan, thank you very much to President. Ayan. Ano pala, Vice President. GMC Channel. Ayan. Thank you very much dyan. Sorry guys, nakaubad ako ngayon kasi ang init dito guys. Init yun kaayo. Ayan, thank you very much Sir GMC Channel sa patambay mo dyan. Sir GMC Channel, aakit sana ako ng mo LS kanina kaso parang nagpaangat channel ka. Hindi lang ako nag-disturb. Ayan, 5 million viewers in my house. Ayan, don't forget to tamsak si host kung hindi nyo pa natamsak. Ganon. Itamsak nyo naman si host guys. Ayan, shout out. Andito si Ay, ayan, mega shout out to Ma'am Janet Sakdalan from China. Ayan, GMC, Ma'am Janet Sakdalan. Hello, Ma'am Janet. Ayan, baka naman Ma'am Janet, i-like mo naman si host at then, i-subscribe mo din. Ayan, si Wifik to watching from Abu Dhabi. Ayan, thank you very much to sa asawa ni Sir GMC Channel. Ayan, thank you very much. Ayan, thank you very much sa asawa ni Sir GMC Channel. Ayan, live tayo pala sa Abu Dhabi guys and China. Ayan, ingat kayo dyan guys. Sabi niya nga kanina kung sino gusto umakyat sa LS niya. Pakisabi nilang ka Sir GMC Channel kasi gusto ko sanang aakyat kanina kaso parang hindi ko na yata narinig yung sinabi niya kasi may ginawa ako tas pagbalik ko yata nag-BG na lang ako sa kanya. Ayan, done na. Ayan, thank you very much to Janet Sakdalan. Ayan. Thank you to Ma'am Janet Sakdalan. Ayan. Friendly ko yan si Ma'am Janet Sakdalan. Kano sa mahuman ase? Kano sa mahuman? Kano sa mahuman? Baka naman Ma'am Janet Sakdalan naman dyan, patamsak, pa-like. Ayan, pa-like naman dyan. Bernice, sandali Basta gi-online nila? Gi-live? Ay, noon, Saturday ko host niya din ako. Buti na lang nasa city ka ngayon. Noon Saturday co-host niya din ako. Buti na lang nasa city ka ngayon kasi minsan sa bundok ka pa nag-LS. Oo, Ma'am, asawa ni Sir GMC. Nasa bundok talaga ako. Kasi pumunta ako dito ngayon sa city kasi mahirap naman dun sa bundok kasi online class ako ngayon. Kaya dito ako sa city. Okay na. Ayan, thank you very much Ma'am Janet. Ayan. Thank you very much sa patamsak mo dyan. Hirap kasi pag doon asawa ni Sir GMC hirap sa doon sa amin mag online class kasi ang loading. Kasi nung Lunes is starting ng namin klase tas nag-online class ako. Nag-online class ako doon sa taas ng bundok. Kaso ang loading, hello to Clarice GMC. Ayan, thank you very much to
to Clarice GMC. Ano to? Ninja po din to ni ni Sir GMC channel. Tamsak. Ayan, niyakap ko na siya at tamsak. Ayan, thank you very much to Clarice GMC. Ayan, thank you very much. Ayan, thank you very much sa patamsak niyo dyan, guys. Yan, dalawa ako gumamit niyan. Ayan, thank you very much. Asawa ni Sir GMC channel. Ayan. Ayan, Ning and Dai. Hello, hello. Wind and stay by me. Lumalabas.
Hey, lang. Ha? Sa kanilang tahanan. Hala. Ayan, 1 million viewers dyan. Ayan, thank you very much sa nag-view. Ayan. Thank you very much sa patamsak dyan. Ayan, hello. Kung sino nandito, ayan. Ayan, wait lang. Hintay-hintay tayo dito sa ano, guys. Ayan, 2 million viewers in my house. Hello. Ayan, hello. Mega love shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, 3 million viewers in my house. Ayan. Patamsak naman dyan kung hindi nyo pakatamsak si host. Ayan. Pantamsak naman dyan, guys. Sino nandito, pagpakilala kayo dyan, guys. Anong nangyari? Bakit nawala? Ano po, ano asawa ni GMC Channel? Naubos yung load ko. Naubos yung load ko, tas nag-register ako, nagmamadali ako nag-register. Yan, dalawa ko ginamit. Ayan, thank you very much to asawa ni GMC Channel sa sa pagbalik. Ayan. Naubos kasi yung load ko, asawa ni GMC Channel. Hindi ko napansin. Buti na lang may regular load pa ako. Mga panalo ko, tas mga sponsor, 50, na lang yung natira is 50 na lang. Na-register ko, buti na lang. At
Ayan, 2 million in my house. Hello, hello. Mega, mega love shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, thank you very much to GMC channel. Ayan, very supportive yun sa akin. Hala, kawawa naman si ano. Wait lang ha. Yan, antok na ako, guys. Si, hindi ko. Ha? Si, Lado? Oo. Wow, magko. Tawag mo kanina? Na. Ano na? Mister, ang wawa. Ha? Ang wawa. Ito, nagkulpul sila itong pagniyago. Ang kinig. Pinako ng banyaga sa kuko ng kanila. Yan. Hello, hello, hello. Mega, mega love it out sa inyo dyan, guys. Thank you very much sa pag-ano dyan, guys. Pag-stay. Ayan, hello. May bago tayong pasok, guys. Ayan, hello, hello. Thank you very much sa patamsak mo dyan. Magpakilala ka naman dyan. Ayan, guys. Libreng lapagan to, guys, ha. Ayan, thank you very much sa pagpasok. May bagong pasok tayo, guys.
Ayan, thank you very much to Guapo Jazz and Family Vlog. Ayan, thank you very much sa sa pag-send ng love mo sa akin. Ayan, thank you very much. Baka naman busy ka lang dyan. Oo, kay Guapo Jazz and Family Vlog ba yan? Oo, Guapo Jazz and Family Vlog. Ayan. Thank you very much sa sa pag-visit sa LS ko. Ayan. Ayan, hello to asawa ni Jam sa channel Ninja. Thank you very much sa sa pag-video mo dyan. At Undoy Bulan. Sino ba yan? Undoy Bulan. Kailangan talagang magsuportahan tayo. Ayan. Oo nga. Oo nga talaga. Kailangan talaga sino naman yung magsusuporta na hindi tayo-tayo lang. Bihira naman yung nagsusupport yung yung mga famous na talaga ng mga YouTuber. Di ko mo doon lagi. Basta laptop ang gamit, madaming matatambayan. Ayan. Sana marami. Kaso cellphone lang yung gamit ko, walang laptop. Walang laptop si host, mahirap. Sasabihin. Walang laptop si host, si asawa ni GMC channel. Marami talagang matatambayan pag laptop yung gagamitin. Kaso walang laptop si host. Ayan. I am a working student lang. Kahit online yan asawa ni GMC channel. Lang, nag-working student pa din ako. Para ma-free yung bahay tas yung tubig, kuryente. Yun lang. Yun lang. What do you mean GMC channel? What do you mean by yun lang? Sabi mo wala kang laptop. Oo, wala talaga akong laptop GMC channel CP yun lang yung gamit ko. Tas din ako, I am a working student here, then
while nag-online class ako, nag-working student ako, kaya nandito ako ngayon sa city. Hirap kaya pag basta masipag ka lang mag-aral, may darating na swerte din sa'yo. May darating na swerte sa'yo. Oo nga, GMC Channel. Sipag-sipag lang, ganon. Sipag lang. Gagawin para sa sa future. Gagawin para sa future. Ayan, baka naman guys, imbitahan niyo yung natin, yung nasa Team United Mentors, pasok nyo dito guys. Ayan, 3 million in my hustle. Hello, mega love shout out sa inyo dyan guys. Baka hindi niya pagkatamsak si host, patamsak naman dyan. Ayan. Sapphire Blue. Ayan. Nakamute ako, oy. Naka-LS pa kasi ako. Gusto ko sana sumali sa usapan niyo. Wait lang ha. Usapan niyo, di ko makuha headset ko sa room. Baka magising si Cash. Ayan. Ayan, okay lang. Okay lang. Gandang gabi host, sabi ni Margelicious. Ayan, 18. Hello, Margelicious 18. Ayan, Girly D channel. Ayan, Tamsak host. Ayan, thank you very much. Ayan. Ayan, thank you very much guys. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat dyan.
Ayan, thank you very much guys sa patamsak nyo dyan. Baka na stay lang. Ayan, nasa city na tayo guys ha. May malakas na signal na tayo guys. Mega shout out to Vice at GMC Channel. Ayan, sabi ni Mamargelicious 18. Ayan, mega shout out daw. Ayan, mega shout out to our president, Sir Ted's in Action. Ayan. Mega shout out to Sir Ted's in Action. Yan, Team United Mentors President yan. Yan, mega shout out sa lahat ng Team United Mentors na very supportive. Yan, hindi ko na kayo isa-isahin guys. Alam nyo na yan guys. Ayan, si Clarice po ito. Ayan, oo nga pala. Mamargelicious is yung ginamit, yung gumamit sa sa GMC channel ni JS, asawa yan ni Sir GMC. Ayan, mega shout out po to Madam Clarice, sabi ni ni Mama Jelicious. Ayan. Ako nga po gumamit sa nitong account, basta picture ko ako 'yun. Ayan. Basta daw picture ni Ayan, okay. Ayan, noted po ma'am. Good night. Ayan. Huwata sa gugo. Ayan, huwata sa bugo. Niya sagod. Ayan, may pa-heart pa si Mamargelicious 18. Ayan, Clarice GMC, taga-support lang talaga ako basta pag hindi busy. Tapos na kasi work ko. Ayan, thank you very much to Ma'am Clarice GMC. Ayan. Wait lang, bibigyan ko to ng jacket Ma'am Clarice. A lot for me. Ayan, may jacket na din yan, Ma'am Clarice. Ate Clarice. Ayan. Sige, Ate Clarice. Yan, may jacket ka na, Ate Clarice. Padikit na rin po ako, Ma'am Clarice. Sabi ni Mama Delicious. Ayan, salamat. Sabi ni Clarice, ni Ate Clarice James. Ayan, you're welcome po. You're welcome po. Ate Clarice, ayan. Thank you very much. Hindi ako makapasok. The ocean. Ayan, padikit now, sabi ni Ayan, nagbaba ng bahay si
Si Ma'am Margelicious 18. Baka naman. Ayan. Ayan, okay na po. Nayakap na kita, Margie. Sabi ni Ate Clarice. Ayan. Nayakap ka na daw. Salamat po, Ma'am Clarice. Sabi ni Ma'am Margelicious 18. Cotabato. Ay, ate pala. Gusto niya ate daw. Ayan, nandito pa ba si Lisil Silmaro? Ayan, thank you very much guys sa pa-stay. Ayan, thank you. Ayan. Yung LS ko na nga pala guys is gabi na. Gabi na yung LS ko guys kasi pag araw mag-online class ako. Then gabi din LS ganon. Ayan, ito din Margie, iyakap po sa iyo. Ayan. Sabi ni ni Ate Clarice. Ayan. Guys, mag-LS din ako sa umaga pero depende lang guys. Ayan, 4 million in my house. Ayan, baka naman guys hindi nyo pakatamsak si host. Patamsak naman dyan. Ayan, thank you very much sa pagdalaw. Ayan, nag 5 viewers tayo guys. 5 million viewers in my house. Ayan. Thank you very much sa pagdalaw. Ayan, baka naman patamsak niyo si host. Sino to? Tom's Vlog. Ayan, si Tom's Vlog. Bago lang po. Ayan. Oo, bago lang yan si Tom's Vlog. Wait lang, Tom's Vlog ha. Bibigyan kita ng jacket. Ayan, Tom's Vlog, may jacket ka na. Ayan. Ayan guys, very legit yan si guys, si Tom's Vlog. Very legit yan si guys, si Tom's Vlog kasi kadikitan ko yan kay Jazz, ba? Kay Jazz and Family Vlog ba? Kay Jazz and Family Vlog ba kita na kadikitan Tom's Vlog. Inaantok na si host, magkape ka na muna. Hindi ako nagkakape Hindi ako nagkakape at Margelicious 18. Di pa dikit sa'yo si GMC Marge. Ayan, parang ayan Margelicious daw. Di pa ba daw dikit si si GMC channel sa'yo. Ayan, magbaba kayo ng bahay guys. Baka naman guys, ayan si Tom's Vlog guys is bago lang yan guys. Si Feist. Member din siya. Ayan, dikit ko na si Vice. Member niya ako. O member niyan. Pwede maglapag ng bahay. Oo, pwede po Tom's Vlog. Pwede.
Ayan, baka naman guys, siguro niya si ano guys, si Tooms Vlog guys. Ayan, legit friend ko yan guys. Baka naman, bika naman. Sugurin niyo na rin guys. Alam kong hindi niyo pa kadikitan yan guys. Sugod-sugod din guys. Ayan, Tom's Vlog OTW, sabi ni ano, Mamargelicious 18. Ayan. Hi, Mamarje, Dana po sa'yo. Ayan, Dana daw, sabi ni Tom's Vlog. Ayan, thank you very much to Tom's Vlog sa pagdikit kay Mamargelicious 18. Ayan. Diyan ka lang ano, Tom's Vlog, ano, very supportive yan si ano, si asawa ni GMC Channel. Antok na talaga ako guys. Ayan. Damn, Tom's Vlog full package sa'yo, sabi ni ano, sabi ni Mamargelicious 18. Nasa Pinas ka lang ba, host? Oo, nasa Pinas ako, ano, Tom's Vlog. Nasa Pinas ako. Nasa Pinas ako, Tom's Vlog eh. I'm still student. Student pala ako, ano, Tom's Vlog. Nayakap ko na ito sa iyo, Tom's Vlog. Ayan, sawa ni GMC Channel. Yakap na daw niya yung ano, yung account na yan, ano, Tom's Vlog. Ikaw ba, ano, Tom's Vlog? Saan ka ba ngayon? Kaya pala, antok na 10 PM na dyan. Oo, 10 PM na dito. Bago pa lang nag-10. Saudi po, ay, ganda naman dyan. Mga ano pala kayo dyan dito. Mga tawag dyan, abroad. Try. Oo, ano, Tom's Vlog, ano, try mong bumisita sa ano, sa LS ni GMC Channel. Everyday yan, nagpapaangat channel yan. Ayan, oh, may time na binaba ni ano, asawa ni GMC Channel. So 12:30 PM. Ayan, Pinas time. Pinas time yan, ano, Tom's Vlog. Yan, ano, si GMC Channel. Trust me, ano, Tom's Vlog. Kasi may pumasok dito is ano, fresh from China. Then ano, si asawa ni Tom's Vlog is from Abu Dhabi. Then Dubai din si Saudi din si ano, si Tom's Vlog. Ayan. Pinas ako dito, nasa Pinas, Tom's Vlog. Nasa Pinas pa si host, nag-aaral. Magkasalungat kasi ang panganak. Ayan, magkasalungat kasi oras po maabutin ko patapos, sobrang late na ako. Oo nga eh. Yun yung ano eh, yun yung problema. Pag off day mo, ano, try mo. Ayan. Oo, pag day off mo, ano, Tom's Vlog, try mo. Ayan. Ayan, 5 thumbs up. Ayan. Oh, 10 thumbs up. Ayan.
Then 5 million viewers. Ayan, thank you very much guys. Viewers ang pagitan. Oh, kasi yan yung talaga yung mahirap pag ano. Tawag ba nun pag hindi magkatugma yung ano, yung oras. Ayan. Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Girly D. Ayan, thank you very much to Ma'am Girly D. Edwin Oprisa Official, Tamsak Dan Host. Ayan, thank you very much to Edwin. Wait lang, bibigyan kita ng jacket. Alam kong lina. Ako, nasa Adabi ako ngayon, GMC, nasa Pinas. Ay, wait, nasa Pinas pala ba si ano, si Sir GMC channel, si Sir GMC. Every Friday lang po makabawi day off ko. Ano, pasok ka na, Friday is day off mo is pasok ka sa LS ni ano ni GMC channel. Matutulungan ka doon. Ayun guys, magbaba kayo ng bahay dyan guys. Ayan, Super Blue, ayan, thank you very much sa pag-BG mo dyan. Bigyan kita ng ano, tawag dyan, jacket. Host, dikit na po tayo kanina lang. Oo nga, ano, Edwin Oprice sa official, ayan. Inshallah. Yan. Kadikit, ayan. Tamsak mo naman dyan. Tamsak mo si host din. Magbaba ka ng bahay dyan para pagdikitan kayo dyan. Dami tayo. Sayang yung anim guys. Opo host. Opo host. Anong inshallah? Salamat. Charot lang. Salamat bang inshallah? Toms, ano ba? Ano bang inshallah? Naka-LS pa din yan si Gwapo Justin Family Vlog. Ayan. Taray ni ano, galing ni Sapphire Blue. Kaya si Sapphire Blue guys, is ano yan guys, si Gwapo Justin Family Vlog. Ayan, nagsusupport pa din siya sa akin kahit naka-LS siya. It means God will. Inshallah. Oo nga pala kasi from the word na ano, from the word na Allah is God, diba? Tama ba? Allah is God for the Muslim words. Ano pala? Muslim belief. Kung hindi ako nagkakamali. Yes, Allah. Inshallah. God will. Ano, good will. God lagi. Tama nga, God. God will. Ayan. Thank you very much. Ayan guys, magbaba kayo ng bahay dyan guys. Yung bago pa lang guys. Baba kayo ng bahay. Ayan, thank you very much sa pag-BG nyo dyan at pag-stay sa LS ko guys. Ayan, dana po sa iyo at Tom's Vlog, sabi ni Edwin. Ayan, dana sa nawa. Ayan, Edwin, magbaba ka ng bahay dyan. May mga, yan, yung mga friend natin dyan, very legit yan. Bahay mo po? Ano bang, what do you mean, Tom's Vlog? Ano pala?
Bahay mo daw ano, Edwin. Yan. Ayan, nagbaba ng bahay sa ano, Edwin. Ayan. Bilisan ang lumipas pa. At nagdurusa. Lagi ka raw tulala. Aking pagkain. Lagi ka raw kong hinahanap. Gawin ko kahit ako. Yan, dikita niyo naman si ano guys, si Edwin guys. Dan po at Edwin sabi ni ano Tom's Vlog. Ayan, Dan na daw. Nilisan ang isang pa. Yung pag-iisa. Ako'y nagdurusa. Asa man? Karong katingog. Ano na ba kaganapan? Maashalama host. Ano ba no? Ibig sabihin yan? Salamat, charot. Ana Fiago. Hehehe. I don't know. Mas vlog para maintindihan ko. Ano bang sugol? Dana po at sa iyo, Margelicious 18, sabi ni Edwin. Ayan. Edwin, nayakap na kita. Sabi ni ano, GMC, asawa ni GMC Channel. Ayan. Nayakap ka na doon ni ano, ni Auntie Clarice. Paalam daw, may trabaho pa daw siya. Hindi ko yun talaga alam. Ano na lang kasi English yan yun na lang. Bahay Ma'am GMC, ayan. Search mo lang GMC Channel, lalabas yan. Anong oras ba dyan, ano, Tom's Vlog? Oo, i-search mo na lang ano, Edwin. Yung may yellow, search mo lang. Tapos dikit mo. Siya yun, ayan. Dikitan mo yan sa ano, GMC channel kasi very legit friend yan. Then monetize channel yan. Okay po ma'am, ayan. 5:12 PM pa lang,
kay Toms. Ay, 5 to 10. Oh, oo nga, 5. Oo nga kasi sabi kanina is lapse ng oras dito sa Pinas. Ayan, oo, oo, ano, Edwin is ano, yung lalaki, yung profile ha. Arabic time yun, ma'am. Oo, Arabic time yan. 5 laps yung ano, sa Pinas time. Saan ka ba ngayon, Edwin? Ondoy, akala ni Toms, marunong kang mag-Arabic. Hindi ako marunong mag-Arabic, Ma'am GM, sa channel. Ano lang, may nalaman akong Arabic yung, ano ba yan? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko tuloy. Iwan ko. Nakalimutan ko ano yung Arabic na yun. Arabic words na yun. Iwan ko talaga, guys. Nakalimutan ko talaga. Syuhada. Hindi ko yan alam. Syuhada. Syuhada. Ano ba ibig sabihin? Ano ba ibig sabihin ng syuhada, no? Ano ba yan? Anong syuhada? Yan, hindi ko talaga alam yung mga Arabic, guys. So, ano, kung magtatrabaho ko ng ano, ng Middle East, ayan, marunong ako niyan soon. Should I sabihin, ano ba yan? Shada is ibig sabihin is ano ba yan? Ayan. Ayan guys, may bago tayong pasok guys. Baka naman guys, hindi nyo pa natamsak. Si host patamsak naman dyan. Arian, Rowan. Ayan, Rowan Villan. Yun, nakapasok din itong isang ninja ko, James and channel po ito. Ayan, thank you very much to James and channel. Ayan. Baka naman dyan, tamsak mo naman si host. Tamsak Dan. Ka-Team United. Oo nga, ka-Team United kasi nabasa ko yung ano mo, yung pangalan mo nagpop up kasi dito. Yan, bibigyan ko to ng jacket. Ayan. Baka naman, bisitahin mo naman si Tom's Vlog. And guys, thank you very much sa patamsak niyan guys. 12 thumbs. Thank you very much. Hello, ni GMC Ninja yan. Yan guys, yung gumamit sa GMC channel is guys, si Ate Claire. Ate Clarice pala. Sino bang Claire?
Si Ate Clarice pala. Kasali sila sa Tokatok Challenge. Sila sa Tokatok Sino po? Sino kasali sa Ate Clarice, sino kasali dyan? Ayan guys, nandyan pa si Edwin guys. Si Sir Edwin, ayan. Nandyan pa si Sir Edwin. Baka naman, di kita niyo si Edwin guys. Edwin magbaba ka ng bahay dyan. Si James Ann. Hindi ko pa kasi hindi ko pa siya nakita. Hello po kasi sa inyo. Hello po sa inyo. Ayan. Hi Ate Clarice, sabi ni Roan Villan. Ayan, saman di pa ka mo undang ala na ito. Dili ganing pop up ang imong chat kay naka LS ko. Wait sa mag-end ako mag-end naman ko 10:30. Hello, may big event kasi ang Team United show. Hala talaga, may event po ang Team United. Hindi pa ako update. Talaga ba? May event ba? Yan. Ano bang event sa Team United Mentors? Ano ba? Yan guys. Yan guys is yung ilas ko lang is hanggang 10:30 lang guys. Kasi antok na ako guys. Okay muna. Ayan, sige tambay ka lang dyan. Pa-end na kasi yung LS ko. Ang tagal mo kasi Jameson Ann. Ano bang mga prices dyan? Kailan? Take your time. Sorry sa disturb. Hindi ako makapasok kanina. Boss, iwan ko lang. Ayan, sayang naman. Ate Clarice, ano bang pag-games? Ano ba? Anong oras? Ano ang oras ba? Kailan ba yung event? Hindi ko alam.
Kasi pag hindi ko pa kasi ako updated sa di ba, take your time. Sige, take your time. Andiyan sa bitaw, hapit na bitaw ni mahuman. 6 minutes na lang. Six minutes na lang, be. Ayan, guys. Malapit na, guys. Ayun, guys, kung sino pa yung hindi nakatamsak dyan, patamsak naman. Beka naman. Sige, unang tog. Thank you very much, guys, sa pag-visit niyo dyan, guys. Sa pagbisita sa LS ko, guys. Edwin, try punta 12 Pinas time ang LS ng GMC. Ayan, oo, Edwin, punta ka sa dito na lang kami host. Ayan, Edwin, try kang bumisita sa LS ni GMC channel. 12:30 Pinas time yan. Ayan, nagpapaangat channel yan, Ayan, monetize channel yan si GMC channel. Ayan, dito lang kami host. What do you mean, Edwin? What do you mean, Edwin? What do you mean by dito lang kami host? Yan, guys, malapit na tayo mag-end, guys. 2 minutes na lang, guys. Yan. Thank you very much, guys, sa pag-visit sa LS ko, guys. Sa uulitin din, guys. Bukas din, guys, mag-LS ako sa gabi, guys. Same times, then baka mag-LS ako sa hapon. Abangan nyo lang, guys. Baka mag-LS ako sa hapon.
Ano, Edwin, dalaw ka din sa ano ko, LS bukas, ha. Dalaw-dalaw ka din. Yan guys. Ayan guys, pwede nyo na akong iwan guys kasi pa-end na rin yung LS ko guys. Ayan. Okay po ma'am. Ayan, thank you very much guys sa pagdalo sa LS ko guys. Then you can pwede nyo na akong iwan guys. Then baka naman guys punta kayo ulit bukas guys sa LS ko. Same time din guys sa gabi pa. Same time din sa gabi guys. Ayan, Pinas time din guys. Ayan, thank you very much guys sa pagdalaw guys. And this is Ondoy Boholano signing off. Guys, thank you very much. Ayan guys, oo nga pala. Punta nga pala kayo sa kasi tapos na yung LS ko guys. I encourage you to visit Guapo Jazz and Family Vlogs niya. Ayan. Baka naman guys, supportan nyo yan guys. Ayan. Thank you very much sa pag sa pagpunta guys. Ayan. Thank you. See you again. Ayan guys, exit na ako guys ha. Thank you.